Kuha mo. Uy! Laki ka oragons oh. May Little Falls. Kami ngayon sa gitna ng gubat. So, laki pa. Parang yung kauragons oh. Laki oh. Suso. Sarap kauragons. Sawa lang oh. Lang, sawa. So, hi Kauragons, good evening sa inyong lahat. So, for today's vlog is, ang gagawin namin is, mangingilaw kami ngayon ng isda hipon. So, nandito kami Kauragons sa sa sapa. So, tara Kauragons, samahan nyo kami. Nakapti ka oh. Ay, ano ko naman. Maglason. Oops, natakas. Yun, Kauragons oh. Hipon. Ay, hipon. Sorry. Si Tata Awil. Ini si Tata Awil. So ayun Kauragons. Nandito kami ngayon sa gitna ng gubat. So medyo Kauragons, mataas pa yung tubig. High tide pa. Kung narubog-kubog lang sa tuhod ko lang. Meron ako laon yung sugpo Kauragons sa laki. Wara. Ito na. Wara na. Puti ako laon na ito. Ay. Sayang Kauragons. Sugpo ang laki na. Pailing daw lang. Yun may nahuli. Yan Kauragons oh. Sayang ka ito eh. Nakulaon na. Ang laki sana Kauragons. Yung glabubo. Glabubo na pa. Pag ang ato nindong bitis nyo, sa rin silo. Ayun Kauragons oh. Kuha mo. Uy!
Laki ka Oragons oh. Yun. Ay, kung bikita man yan nalahit. Mas dakula pa dyan. Sunduman kay Wi. Udo, dakulaon man. Dakulaon pa bagawi. Prati mo. Kuha mo. Ayan, ka-Oragon. So, laki pa. Para ng prawn. Ayun na, tiger shrimp. Nakulaon ako ta. Laki na sana yun ka-Oragon. Saka wala. Hindi ko lain. Tapos pag ano ni Demon good pa. Nailing. Basta sana ano. Pinahana. Kaya mo na kumain. A few moments later. So, ayun ka-Oragons. Dito kami ka-Oragons. Ako lang taga-video ka-Oragons. Sana magustuhan nyo ka-Oragons yung content natin ngayon. Ang gabi na ngayon ka-Oragons. Ang dilim. So, ka-Oragon, shout out pala dyan sa mga bago kong subscribers and sa solid supporters ko and solid subscribers ko ka-Oragons. So, maraming salamat sa inyong panonood ng aking mga videos. Sana wag kayo magsawa sa panonood at suportahan nyo ka-Oragons ang aking vlog. Oops, meron ka-Oragons. Sana mahuli. Yun, yan ka-Oragons oh. Yun. Medyo. Yan ka-Oragons oh, nandito kami sa gitna ng sapa. Grabe ang dilim ka-Oragons oh. Nailing mo dyan. Late. May ispa. Ano yan? Lubog. Kalubong na yan. Yung ka-Oragons. Arago mo na. Okay, Jun. So, babalik kami doon ka-Oragons sa taas kasi malalim na dito. Di na kaya. Di na kaya ng ano, ilaw. Hindi na gano'n. Nagtutuong ini. Turo mo sana. So, ayun ka-Oragons. Dinagara na yung flashlight. Sunod, manggirilaw naman kita buko. Pag ganagan, ulit-ulitan mo sana. So, dito na kami ka-Oragons dumaan sa taas kasi malalim pa doon sa baba. Mamaya pag low tide na,
babalikan namin doon. Ay ko. Ay. Kaya ka-Oragons, kung napadaan ka pa lamang dito sa aking channel, kung swak ba sa panlasa nyo, ang vlog ko, pang probinsya vlog lang ka-Oragons, and mix vlog. Sana suportahan nyo ka-Oragons sa aking pagbablog. Sabi, Yan, dakula na. siya daw. Dakula na. Napabuhi sa ninyo. Basta sa napinahan. Wala na di. Basta masipag ka lang dito ka Oragon sa probinsya, buhay na buhay ka. Madami ditong mapagkukunan ng pagkain. Luan, kala ko ahas ka Oragon. Kikig sino. Ang mga ispata garo na amin nipo. Gayutin we. Magayon na nabuto. Kito si Taguri siguro baga pa nag-iilaw pungil. Dakulon min na ako ko adi. Ayun ka Oragons, meron na naman. Yan na. Duman ang mabuyo din sa busay. Ano bisipis oh. Ito ka Oragons oh, kinakain to. Suso. Ito ka Oragons oh. Ang sarap nito sa sa papaya tapos sa malunggay. So yun ka Oragons. Maano yung tubig? Malabo. Baka may nauna na sa amin ka Oragons. Ha? May tikig? Ano? Ngayon. Yun man. Sawa lang oh. Lang, sawa. Nag-ali ako dyan. Uy, oh. Ito mo siya nagayo? Alaba, magailing nga lang sawa, ini lang. Buti kawig. Ini, alaba, mag-auto pa ano. Ay, Pilo, kung mo nailing? Uy, yun. auto po ga. Ay. Uy, yan. Oh. Uyan, iling ah. Malabo ka Oragons so di makita. Sawaan. Pero bako man. Hindi na yan. Daon we. Puta. Daon. Daon ka Oragons. Kala namin sawa. Dahon lang pala.
Minsan kasi dito ka Oragons may mga sawa dito. Yung lalaking sawa. Ito ka Oragons, so ang daming suso oh. Dami ka Oragons na suso. Isipis, ang ganun ko. Kaso aninipot ang ano ito eh. Kalit daw kita dyan. Ngayon ka Oragons oh. Laki oh. Suso. Sarap ka Oragons ng suso. Yeah. Yan oh. Oragons. Suso kayo dyan. Sarap din to. Ano sa ano yun? So alulok do. Garo alulok do lang ano ito. Pako. Yun. Sarap din to sa pako na may gata. Yan o. Oragons suso. Yun ay huli na naman ka Oragons. Suso. Yun ka Oragons oh. Laki na oh. Ay, nagurot ako lagi. Dami nang huli namin ka Oragons so. May kulay yellow. Sinelas. Ito ka Oragons may suso dito. Naapakan ako. Liit pa. Yun. Dito tayo ka Oragons so. Good, may nagbabatok. Kakakwa lang, kakulo. Hupya. Muna ko tayo magayon na spot lang. Yellow. Ang magayon pa lang na ano, yellow. Talaga. Ang kulay. Bako anak puti. Ito ka Oragons oh, daming suso oh. Suso. Medyo no takulon baga oh pangkuha na. Oragons oh. Daming suso. Yan, may ulam na kami ka Oragons bukas. Yan, may nanuna oh. May nanguna na sa amin ka Oragons oh. Fresh pa inilang oh. Ano yan? Oh, natanggal sa ano. May nauna na sa amin ka Oragons oh. Mangilaw. So ito ka Oragons na suso. Ito pa oh. Laki oh. Cool, ang dami oh. Narakulaon bagay dyan ini oh. Dami ka Oragons oh. Suso, sarap to sa may gata. Oh. Oragons, may uli na naman. Ano ito? Uniwi. Ito ka Oragons oh. Meron oh, yun oh. Ito na. Yan oh, huli. Ka Oragons oh. Huli ka buhay. Mga 1 hour lang na vlog. Pwede na. Ngayon na uto may ano na duma. Uni lang uta uni oh. Kaso sa diet pa. Nawala na. Diyan ang pagong. May pagong ka Oragons oh. Turquoise. Pag ano, di ka mag-ano, tikig ah. May mga tikig digdo. Kakangawit ka Oragons.
Harot. Sablay. Yun, kauragon sa huli. Uy! Huminayog. Diamond. Yan, yan. Pwede na ano. Yun, nag-ilaw. Laki kauragon sa huli. Yun pa oh. 2 points. Hype da kulo na. Titiglag mo sa baldi. Nagulo na kailang. Marami-rami na rin kauragon yung huli namin. Yun, yung pakauragon so. Yung pa. Ay, ito sa gilid. Paduman yung karayawi. Sayang ka tuwi. Among po kang pisip. Yan ang ako, napisipis. Karpula. Susu. Yan, kauragon. Suli na naman. Arabay, abay. Yan, kauragon so. Uy, sayang. Ito na. Kaduling na. Ito. Yan ang balaka. Yun, huli ka. Tatakas ka pa. Kakarami na ah. So ayun ka-oragons. Basta masipag ka lang dito sa probinsya. Mabubuhay ka rito. Oop! May kabakab ka-oragons. Kinakain din yun ka-oragons kaso hindi yun yung ano namin. Uy, ito na lang. Ito na. Kulao na. Ito na. Nawara. Yan lang. Yung kaduling yung ano mo. Nawara. Nawara lang. Laboy. Igwa ka dyan na susu. Sige nga ni ano? Oh, ito. Kasunod naman. Mag-ano ka mo? Sumagayon. Ano? Ispat na lang. Yan mo nagpasaran. Maray. Magayon ang kutaan niya. Yun, huli. Puminitik. Lumilagi sa ano ko. Panaan ang bitis. Yan lang oh. Yan baga. Yan. Yung kali mo. Kali niya. Huli na oh. Yan na oh. Yan na oh. Huli na lang oh. Natusok ang bitis. Yun, huli. Yan ka-oragons oh. Huli. Tatakas ka pa boy. Shout out pala dyan kay Tumboy Habhab, kay Tashi Lips Vlog, sino pa ba? Kay Kaakbayan Vlog, kay Ma'am Lelen Vlog. Basta marami kayo ka-oragons. So di ko na kayo iisa-isahin pa. So ayan ka-oragons, so ang laki oh, nahuli. Yan oh. Yan ka-oragons, so laki. Yun. Yan pa ka-oragons, so woo! Brown crackers. Oragons. Dami dito sa amin ka-oragons yung mga hipon kasi malinis pa yung ano namin, yung ilog. Up. Sira oh. Sira niya ito. May tilapia ka-oragons. Laki na ah. Wala ka-oragons. Laki na sana yun ah.
Yun. Yun. Aruan. May tiktok, kita. Kung ano, Dami sana ka oragons na isda. Isa, inayin nilang parte. Ito na ako. Ito na. Takula ko tayo itong buyod. So, ayun, ka-oragon. So, gubat. May wakwak dito, ka-oragon. Wakwak. May bulan na pala. Ito, kiray. So, ang kasama ko pala ka-oragons yung kapatid ko. Dalawa. Tapos, kapatid ng asawa ng ano yun? Kapatid ng asawa ng kapatid ko. Hala. Teralasan. Yan, ka-oragons, huli. Huli na naman. Mga kaisang ano kami ka-oragons, balde na. Char. Hindi mo pa rin na pa. 6.5 hours later. So, ayun, ka-oragons. Ano ito? Nip, gapo. Gapo yung natusok ka-oragons. Oh, merong huli ka-oragons, oh. Yan pa. Ito na, oh. Isa na, ano. Yung ka-oragons, oh. Sipit. Nagsurok sa bitis ko. So, ka-oragons, di ko na kayo isa-isahin pa. Shout out sa inyong lahat dyan, sa mga bago kong subscribers at sa mga solid supporters ko, ka-oragons. May tiktok dun. Kada tiktok. Dami ka-oragons na ano na. Hipon ngayon. Ay, hipon. Ano yan? Prawn. Ganun kalalaki ka-oragons. Parang tiger shrimp. Yung nahuli namin. Ito. Yung ka-oragons. Nandito ka-oragons si Tarzan. Oh. So, ka-oragons, mag-comment naman kayo ka-oragons kung nagustuhan nyo yung aking vlog at i-comment nyo lang sa baba kung ano ba yung next kong iba-vlog. So, ayun, ka-oragons. Naubusan tayo ng memory. So, dito tayo sa sa Sapa, sa kalagitnaan. Nag-delete ako ka-oragons ng mga video. So, nagamit ko na din yun, upload ko na din yun. So, dinilit ko para makapag-video ulit tayo.
Ito ka-Oragons, oh, daming suso, oh. Yan, ka-Oragons, oh. So, mga suso yan, oh. Ang laki. Pilipit. Yan, sa ano, Pilipit. Sa Tagalog. Mga Pilipit. Ang sarap nito, ka-Oragons. Promise. Magsip-sip ka. Magsup-sup. Magsup-sup sa ano, tawag sa amin dito sa Bicol. Magsup-sup. Sa inyo ata, sip-sip. Yan, ka-Oragons, oh. Daming suso. Pilipits. Yan, sarap nito, ka-Oragons, sa ginataan. Ito yung mas magayon duman. 1 point ulit, ka-Oragons. Whew. Nakapagod. Yan, si Wi. Nag-udo ka, Wi. Pamumpo na. Ka-Oragons, suso. Suso. Susu. Susu kayo dyan, ka-Oragons. So, ang daming susu. Oragons. Darklao. Yung lalaki. Suso. Yun ang susu. Ang ka-Oragons. So, Pilipit. Susu. Anong tawag sa inyo yung ka-Oragons? Mag-comment down below lang kayo, ka-Oragons. Ang lalaki dito, ka-Oragons, ng ano pala, higat. Kaso wala, hindi nagpakita ngayon yung higat. So ang pinakamalaki palang higat, ka-Oragons, na nahuli ay ano, binalita yun pala nung isang araw sa ano, sa Laguna ata yun. May nahuling higat, ang laki. May naapakan ako, ka-Oragons, na suso. Pilipit. Buti wala ngayon, ka-Oragons, na ano, na linta. Kung may linta, takot ako sa linta, ka-Oragons. Yelo pa, no? Ang ano pa, no? Ang ano yan? Ispat na puti. Garudaima nakakaano sa balda. Ganyan, yelo, adi. Wala man pating nagtitindang yelong ano. Yelong ispat. May nauna na sa amin, ka-Oragons. Medyo ano na yung tubig, oh. Hindi na malinaw, malabo-labong unti. Pero okay lang yung, ka-Oragons. Madami naman yung huli namin. Yeah. Na dito, ka-Oragons, mag-ano, sana may ibon. Hindi ata ibon, ka-Oragons, yung maano natin dito, wakwak. Hipon. Ay, hipon. Shrimps. Ano ko, puminitik. Walang huli. Susok na lang, ka-Oragons. Wala na parte dito, ka-Oragons. Wala na. Wala nang ano. Wala nang shrimp kasi may nauna na sa amin.
tuya ang ano yan. Yun, malabog-labog na. Malabo na ka-Oragons yung ano, tubig. Siguro nandyan pa yun sa unahan. Nandyan pa yun sa unahan ka-Oragons. Yung nauna sa amin mangilaw. Yung mga wakwak dito ka-Oragons. Dito sa amin ka-Oragons may makikita ka ditong ano, wild cat. Mga wild cat ka-Oragons. Paggabi. Ay, hindi siya may alas ng dakulan. Digdi ka-Oragons yung ano, yung ahas na malaki. May ahas ditong malaki. Ano na, nangahabol. Sa baba, na inilang. O, paman. Ay, hindi pala dito ka-Oragons. May hito ka-Oragons. Oh, ka-Oragons dito sa amin. Pag mag-isa ka dito ka-Oragons, alam mo na yung mangyayari sa iyo. Kapag mag-isa ka na nangilaw dito. May uyog kung tawagin sa amin ka-Oragons. Uyog. Uyog ka-Oragons. Yan. Sabi ka-Oragons. May wakwak dito ka-Oragons. Kami kayo ito nagbabanwit ng kulton. Matilapyawan ka ito dyan, no? Yan ka-Oragons. So may Little Falls. Yeah. Makaduling. Digdi, pantay-pantay, digdi lang. 2 hours later. Ayan, ka-Oragons. Ay, sayang ka. Sayang. Alam mo na, natamaan mo ba? May tilapia ka-Oragons. Nakapuslit. Sayang. Natamaan ba mo? Aray ko. Nailo-ilo na ka-Oragons. So, supportahan nyo ako ka-Oragons. Sa pagbablog ko ka-Oragons. Sana dumami yung views natin at subscribers natin. Para mag-content tayo ka-Oragons ng mga ganito. Yan, sigarilyo mo. Hindi. Yung sigarilyo ka mo na. Sigarilyo karo. Oragons. Woo! Sigarilyo na. Anip na, mati kita sa ano. Ikat ko na lang. Karag-karag. Dua ko ni, dua iniwi di sarok kita.
Gaman ang pula. Isang multo na mataas. Ayun na. Yun. Ayun na. Nakula. Nawala. Gua naman dito. Tidak ako. Nagapo na ngayon. Sabit. Lugan sa bitis ang gapo. Mga bakas. Hmm. Inainap ka doon. Bakit hindi ka nag-irilaw mo na, Ako naman. Paano? Primerong ano? Ito lang. Dua. Nadurog, day ba? Yun, huli na naman kay Oragons. Ito pa, sa saro. Ito, dua oh. Yun, oops. Ito na. Ay, wala na. Ito na oh. Maditagdaan. Dahil naman ah. Saro ka ba ko ta? Ito lang oh. Ito na oh, ito. Sira oh, tilapia oh. Yan, nakasuksok. Yan oh. Ay, ito na yung makakasigil. Ano sa bitis na ako. Huli ka Oragons. Sa'yo na nila. Baga naman. Maburulsot kita sa'yo na. Takra ko lang ang bagalig yung butong. Oh. Sayang ka niyo. So, ayun, ka-Oragons, may huli na lang. Uy, sayang, nahulog pa ka-Oragons. Ayan, ka-Oragons. Oh. Uy, nahulog na naman. Ayun,
Yun na nga. Yan. So, malapit na kami ka Oragons. Pauwi na kami. Yan, ka Oragons. Pataas yan. Matarik. Mag-ano kami. Malnason! Ah, dunig eh. Yun, ka Oragons. Malapit na kami. Sa ano sa aming bahay. Pauwi na kami. So marami-rami din ka Oragons yung nahuli natin. Saan ka mong pisipin? Ako talaga wala akong nakuha ka Oragons kasi nagbi-video, nagba-vlog na yung ambag ko, yung suso, pilipit. Wala na akong baga daw banggi. Tadi. Oo, saan aga? Karin, cellphone ka? So yun, ka Oragons. Pauwi na kami ka Oragons. Naglalaba. So, digdig. Dito kami ka Oragons dati, oh. Naglalaba. Naglalaba kami dito ka Oragons noong bata pa kami. Nito. Udo. Naku, udo. Ha? Ito ko lang. Ano ito? Sirego. Tulong kita kong pitin. Pataas na kami ka Oragons. Uwi na kami. So ayun ka Oragons. Kung bago ka pa lamang or napadaan ka pa lamang dito sa akin YouTube channel ka Oragons, please don't forget to subscribe me ka Oragons. And pag-click na din ng notification bell button para notify kayo if may mga bago akong i-upload na mga videos. So ayan ka Oragons. Hingal na hingal ako. Mataas kasi to. Matarik ka Oragons. Yung daan. Nahuli na ako ka Oragons. Ay. Aray ko. Puti. Napangkog pa ako. So, ayan ka Oragons. Sa wakas. Nandito na din kami sa taas. Uy, kakapagod. Kakapagod ka Oragons mag-vlog. Sana suportahan nyo ka Oragons yung vlog ko. So finally ka Oragons, nandito na kami sa bahay.
Ay, thank you Lord. Safe kami Kauragons. Ano ito? 2,000 years later. So, what's up, Kauragon? So, ayun, Kauragons, nandito na kami sa bahay. So, maraming salamat, Kauragons, sa inyong panonood sa amin. Sana wag kayo magsawa sa panonood at pagsuporta sa amin. Kaya, Kauragons, kung bago ka pa lamang or napadaan ka pa lamang dito sa aming YouTube channel or sa aking YouTube channel, Kauragons, please don't forget to subscribe. And pakiclick na din ng notification bell button para notify kayo if may mga bago akong i-upload na videos. Kung swak ba to Kauragon sa panlasa nyo, kung ito ba yung hanap na content nyo Kauragons, sana supportahan nyo to Kauragons sa aking YouTube channel. So maraming salamat Kauragons sa inyong lahat. So i-end ko na muna to Kauragons na video ko or yung itong vlog ko. So see you on my next vlog Kauragons. So bye bye, God bless you all.